Nanilhig si Ate Dinday, si Kuya, namutol og dahon-dahon sa saging. Ano siya ang view, gikan diri sa taas. Magtiniin na lang ko. Pwede makaya akong tsinelas, bugat. Ano siya ang highest peak. Sa baba. Ay, kuhabog. TNR. Wow, nice kaing lugar ng Ate Dinday, oh. Okay, that's all for now.